Sino ang magmamay-ari sa naligaw na mamahaling aso kung napunta na ito sa ibang tao? Sakali meron kang chihuahua, pinangalanan mo itong Iyon. Isang araw, nawala si Iyon. Iyon, nasaan ka na? Si Iyon pala ay doon na napunta sa ibang tao. Hey, darling, simula ngayon, pangangalanan kitang Idrax. Hey, Idrax, I love you. Now, pumunta sa iyong bahay ang nagmamay-ari ng aso. Iyo, nandito ka pala. Sabi ng nakapulot ng aso mo, hindi ito si Iyon, ito si Idrax. Question, sino ngayon ang nagmamay-ari sa mamahaling aso? Under Article 716 sa The New Civil Code, para sa mga nawala na domesticated animals, ang owner ay may karapatan na i-recover ito sa ibang tao within 20 days. 20 araw ang deadline ng batas para ma-recover pa ang domesticated animal such as aso. After 20 days, hindi na ito ma-recover mula sa nakapulot ng aso.